Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Ryzen Yumi, Josh Gavaran, Baby Pusit, Vince Cortez, Dark Sinister, at kay Ian Lacrete. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Sisigaw na sana si Kuya Diga para bigyang babala yung tatay niya nang biglang may binanggit na salita yung tatay niya. Maniwala kayo o hindi, isang salita lang yon. Pero yung dalawang babaeng sumusunod sa kanila, nagmistulang mga bato at bigla na lang itong nanigas. Sinabihan siya ulit ng tatay niya na wag na wag lilingon sa likod. Dahil kapag lumingon siya, kung ano man yung nakita niyang nakasunod, makakagalaw ulit yun. Nung medyo malapit na sila sa bahay nila, kitang-kita nilang dalawa na merong malaking aso ang bigla na lang tumakbo papalayo sa bahay nila. Tapos sa bubong, may nakadipa na hindi nila gaanong naaaninag. Ang sabi ng tatay niya sa kanya, bilisan nilang umuwi. Halong kaba, pagtataka, takot ang naramdaman ni Kuya Diga nun. Hindi niya alam kung ano ba yung mga nakikita niya. Kasi sa tinagal-tagal nilang nakatira doon, bakit ngayon niya lang nakikita yung lahat? Ano bang nangyayari? Nung makauwi sila, tinanong kaagad ng tatay niya yung nanay niya kung kumusta ang pakiramdam niya. Ang sagot nito sa kanya, medyo humihilab yung tiyan niya, tsaka para siyang nilalagnat. Biglang napamura yung tatay niya. Tapos yung kwarto nilang mag-asawa, tinakpan niya ng itim na kurtina. Tapos nagsaboy siya ng asin sa paligid nun. Pinapasok niya sa kwarto si Kuya Diga. Tapos may binilin ito sa kanya. Ang sabi ng tatay niya, pagsapit ng takip silim, silang mag-asawa hinding-hindi na lalabas sa loob ng kwarto. Huwag din muna silang papasok doon. Sabihan niya yung mga kapatid niya. Tanong ni Kuya Diga, bakit ho, Pang? Sagot nito, itatago ko muna yung nanay niyo. Basta lahat ng bilin ko sa'yo, wag na wag mong kakalimutan. Matapos yan, pumasok na sa loob ng kwarto yung tatay niya at sinarado nito yung kurtina. Sabi ni Kuya Diga sa mga kapatid niya, magsama-sama na muna sila sa kwarto niya. Doon na lang sila matulog. Ito na. Tahimik na ang buong paligid. Mga bandang 8:00 pa lang yun ng gabi. Habang nagpapaantok itong si Kuya Diga, may narinig siyang malakas na kalampag sa bubong nila. Napabalikwas siya sa pagkakahiga, tapos tiningnan niya lahat ng kapatid niya. Mahimbing nang natutulog yung mga yon. Nang napatingin siya sa bintana ng kwarto nila, bilang nakapatay yung ilaw sa kwarto, kitang-kita ni Kuya Diga yung liwanag sa bahay nila. Nang biglang, may bumakat na anino dito. Hindi mawari ni Kuya Diga kung puno lang ba yun, plastik na hinangin, o kung ano man yun. Hinihintay niyang mawala pero
Nung hinangin yung kortina sa kwarto nila, saksing buhay hanggang ngayon si Kuya Diga. At kumpirmado niya na nakakita siya ng isang aswang. Kitang-kita niya ang mukha nito, gawa ng maliwanag sa labas dahil sa bilog ang buwan ng mga oras na yon. Paglalarawan niya sa itsura, mahaba ang muka, lubog na lubog ang mata, mahaba ang buhok, humpak ang pisngi, mahaba ang ilong, naglalakihan ang mga ngipin nito habang paulit-ulit niyang binubuka ang bibig niya. Nakakapit ito sa bintana nila na parabang pilit niyang inaabot yung isa sa mga kapatid niya. Sa sobrang takot ni Kuya Diga, sumigaw siya ng napakalakas. Kahit takot, hinila niya yung kapatid niya na malapit sa bintana. Tapos mura siya ng mura habang iyak ng iyak. Ang sabi niya, "Wag! Papatayin kita! Papatayin kita!" Ilang segundo ang lumipas. Nawala yung nakita niya sa bintana. Binuksan kaagad ni Kuya Diga yung ilaw sa kwarto nila. Tapos ang sabi niya sa mga kapatid niya, wag na silang matutulog malapit sa bintana. Doon na lang sila sa dulo. Siya na lang ang pupwesto doon. Nagtataka yung mga kapatid niya sa inaasta niya. Tapos, tutulo-tulo pa yung sipon niya. Tanong ng isa niyang kapatid, "Ano ba yon, kuya?" Hindi siya sumagot. Tapos niyakap na lang niya yon. Ang sabi niya, matulog na lang sila. Nananaginip lang siya. Kaya naman niya hindi sinabi sa mga kapatid niya kung ano yung nakita niya. Gawa ng ayaw niya itong matakot at ayaw niya ding lumipat ng kwarto yon. Dahil nga, binilinan siya ng tatay niya, di ba? Kaya yung takot na nararamdaman niya, kinimkim niya na lang. Lumabas si Kuya Diga ng kwarto para tingnan yung sitwasyon ng mga magulang niya at para na din sabihin sa tatay niya kung ano yung nakita niya. Akmang kakatok na sana si Kuya Diga nang biglang merong nanitsit sa kanya at nang gagaling ang sitsit na yon sa may kusina nila. Napatingin si Kuya Diga sa kusina. Madilim eh. Nakapatay kasi yung ilaw. Sinisipat-sipat niya kung saan nanggagaling yung sitsit. Patagal ng patagal. Palakas ng palakas yung sitsit na para ba itong lumalapit sa kanya. Napaatras si Kuya Diga at nagpasya siyang bumalik na lang sa kwarto nila. Pero may biglang kumatok sa pintuan ng bahay nila. 3 malalakas at padabog na katok ang narinig niya. Inisip niya kung bubuksan niya. Kaso lang, hindi mawala-wala sa isip niya yung nakita niya sa bintana nila. Lalapit na sana si Kuya Diga sa pintuan nila para buksan ito nang may narinig siyang bumulong sa kanya na, "Wag!" Ramdam na ramdam ni Kuya Diga yung lamig ng hangin na yon sa tenga niya. At nanggaling yon sa bandang kusina nila. Dito na napatakbo si Kuya Diga pabalik ng kwarto.
Nagtalukbong na lang siya ng kumot dahil sa takot. Paano ba naman? Sunod-sunod yung nakita at naramdaman niya eh. Kahit naman siguro kayo, di ba? Pinilit na ni Kuya Digang matulog pero may mga nangungulit pa rin sa kanya na nasa labas ng bintana. Nangyayari yung pangungulit kapag unti-unti na siyang nakakatulog. Yun bang papatulog na siya tapos biglang may manggugulat, sisigaw sa labas, titili, magtatawanan, paulit-ulit na nangyayari yun. Tapos kapag gising naman siya para pakiramdaman yung nasa labas, nawawala. Kaya ang ginawa ni Kuya Diga, tinakpan niya ng unan yung bintana, tapos binalot niya ng kumot yung tenga at mata niya. Para kung may mag-iingay man o manggugulo sa kanya, hindi na niya gaanong maririnig. Lumipas ang ilang minuto, tuluyan na siyang nakatulog. Nakaramdam si Kuya Diga na ihing-ihi na siya. Sa isip-isip niya, "Uy, umaga na. Naiihi na ako eh. Makabangon na nga." Pag-alis niya ng takip niya sa mata, bumungad sa kanya ang napakadilim nilang kwarto at umihip ang napakalamig na hangin na nanggagaling sa labas ng bintana nila. At yung una na nilagay niya doon para takpan yon, wala na. Nasa lapag na. Gustuhin mang tumayo ni Kuya Diga para umihi, hindi na niya ginawa dahil meron na namang hindi kaaya-ayang anino ang nakaharap sa bintana nila habang nararamdaman niyang nakatitig ito sa kanya. Ang pinakapwede na lang niyang gawin ngayon ay buksan yung ilaw ng kwarto. Pagtayo ni Kuya Diga, nilingon niya ulit yung nasa bintana na dapat hindi na niya ginawa. Nakita niyang may mahabang buhok ang nakapasok sa loob ng kwarto nila at nagkokorte na itong tao. Nanigas na ang buong katawan ni Kuya Diga nun. Wala na siyang ibang magawa kundi tumitig na lang dito. Hindi na rin niya magawang buksan ang bibig niya para sana sumigaw. Nung nagkorteng tao na ito, unti-unti itong naglakad papalapit kay Kuya Diga. Hinawi ang buhok niya at nakita ni Kuya Diga yung mukha nito na naglalagas-lagas na, tapos mahahaba at ang lalaki ng mga ngipin. Inangat nito ang isang kamay niya at bigla na lang isinaksak sa tiyan ni Kuya Diga. Ramdam na ramdam ni Kuya Diga yung sakit at yung pagkakabaon ng kuko sa katawan niya. Wala na. Nandidilim na ang paningin niya at para na siyang hihimatayin. Yung init ng dugo na lumalabas sa katawan niya, unti-unti na ring bumababa papunta sa hita niya. Ang nakakapagtaka, sa patuloy na pag-agos ng dugo niya sa hita niya, nawawala naman yung sakit na nararamdaman niya sa tiyan niya. Tapos, gumagaan din yung pakiramdam niya nun. Nakakahinga siya ng maluwag. Habang nakaluhod siya sa sahig, may mga pumapalibot sa kanyang mga itim na anino na tawa ng tawa na para siyang inaasar. Nawala ang lahat ng yon
nang batukan siya nung pinakamalaking anino. Pagmulat ni Kuya Diga, sobrang dilim at sobrang init. Akala niya patay na siya. Tapos sa impyerno siya napunta. Nararamdaman niya na may gumagalaw sa ulo niya. Yun pala, inaalis ng isang kapatid niya yung kumot na nakapalibot sa mata niya. Tapos yung higaan nila, basang-basa ng ihi niya. Tama kayo nang narinig. Lahat ng naranasan ni Kuya Diga nung natulog siya na may takip yung mata niya, purong panaginip lang. Tapos ayun nga, naihi siya sa higaan nila. At yung mga kapatid naman niya, pinagtatawanan siya. Paano? Ang laking bulas na niya, iihi-ihi pa sa higaan. Pero laking pasasalamat ni Kuya Diga na panaginip lang lahat yun. Kasi kung totoo mang nangyari yun sa kanya, wala na. Patay na siya, di ba? Nagmamadaling nagpalit ng short si Kuya Diga at nilinis niya yung kwarto nila. Pagtapos niyan, tumakbo kaagad siya sa tatay niya para silipin ito sa kwarto. Paghawi niya sa kortinang itim, wala doon yung tatay niya at yung nanay niya. Tinanong niya sa mga kapatid niya kung saan ito nagpunta. Ang sagot lang ng mga yun sa kanya, hindi nila alam pero maagang-maagang umalis yun ng bahay. Buong maghapon naghintay si Kuya Diga sa pag-uwi ng tatay at nanay niya. Mga bandang 3:00 o 4:00 na yon ng hapon. Kakatapos lang nilang magmeryenda. Habang nasa loob sila ng bahay, meron na lang biglang kumatok. Akala nila yung nanay at tatay na nila. Pero hindi. Pagbukas ni Kuya Diga ng pintuan, bumungad sa kanya ang isang grupo ng kalalakihan. Tansya ni Kuya Diga, 4 o 5 lalaki yun. Tapos may kasamang 2 matandang babae. Yung itsura ng mga yun, parang mga magsasaka. Mukha ngang galing pa ng bukid eh. Yung nasa pinakaharap ng pintuan, nagtanong sa kanya na kung pwede sana paupuin nila sa loob ng bahay yung kasama nilang matanda. Kasi malayo na ang nilakad nila. Nanginginig na ang tuhod ng matanda at hirap na din ito sa paglalakad. Sabay banat nito ng, "Kung maaari sana, makikiinom na rin kami ng tubig." Tulala lang si Kuya Diga nun na parang hindi na niya kinokontrol yung katawan niya at minamanipula yung isip niya. Para bumalik siya sa wisyo, nagsabi siya doon sa lalaki na, Sandali lang ho Kukuha na rin ho ako ng bangkito para may maupuan po si Manang." Pumasok si Kuya Diga sa loob ng bahay nila para kunin yung bangkito. Nung inaabot na niya ito sa lalaki, nakita niya sa mukha nun na para itong banas na banas sa kanya at iritableng-iritable. Hinila ng lalaki sa kamay niya yung inaabot niyang bangkito. Sabay inabot doon sa matandang babae. Matapos yan, sinabi ni Kuya Diga na,
Okay, kita-kits tayo sa Baso Part 3. Pero bago natin tapusin tong kwento, shout out muna natin yung random subscriber ko na nag-comment sa pinned comment ko na si Makayobabs TV. Maraming salamat po sa inyo. Kita-kits tayo bukas sa Part 3. Salamat ulit.